So ayan, magandang araw mga kaibigan. Gusto ko pong batiin ang mga magigiting natin ng mga manggagawa kasi Labor Day ngayon. At ang lutuin natin, bopis. Ito po siya. Malaki. Baga po siya ng baboy. At sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako nga po pala si Chef Elmo. Huwag po kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Nandito lang po sa baba. So, samahan niyo po ako. Tara! Ang unang gagawin natin mga kaibigan, huhugasan muna natin siya. Kasi hindi natin alam na matagal na siya naka-expose nung binili natin. At syempre, pakukuluan muna natin siya sa kahit na tubig lang. Pagkatapos nun, tsaka natin siya hihiwain. Kasi mahirap po siyang hiwain pagka gantong hilaw pa. So, tara po! Habang nagpapakulo tayo, ipiprepare po muna natin yung mga ingredients na gagamitin natin. Habang nag-aantay tayo sa pagpapakulo guys, panoorin nyo muna yung mga slideshow ko. Yung mga hindi ko na-download na nagluto ko na dati.
Agree naman po ba kayo dun sa slideshow picture ko? So ito na, tapos na po tayo magpakulo at hihiwain na natin siya. Yan guys, tapos na tayo sa madugong hiwaan. Magigisa naman tayo ngayon. So guys, ang unang gagawin natin, syempre, bubuksan muna natin yung kalan at painitin muna natin bago tayo maglagay ng mantika. Lalagay na tayo ng mantika at initin lang ulit natin. Bali, ito pala yung pinagpakuluan guys, hindi ko tinapon kasi ilalagay natin dito sa aswete. Yan. Pagpakulay lang naman to eh, tsaka syempre may aroma siya. Yan. Pork stock. Yan, isayin lang natin yung bawang hanggang sa mag golden brown lang siya. Tapos isunod natin yung sibuyas. Tsaka yung lungs, baga, puso, tsaka yung esophagus. Gigisayin natin siya. Gisahin lang natin na maayos guys, o isimmer natin. Habang sinisimmer natin siya guys, lagyan na natin ng laurel o bayleaf para matanggal yung lansa tsaka paminta. Tsaka suka. Takpan ulit natin guys. Tapos guys, ilagay na natin yung aswete para i-absorb nyo yung aroma. Tsaka syempre yung kulay. Depende sa inyo guys kung gaano karami yung aswete na ilalagay nyo. Ako okay na ako sa ganito. Haluin lang guys, tapos takpan ulit. Paluto na siya guys, so ilalagay na rin natin yung gulay natin, yung carrots tsaka yung labanos. At titimplahan natin ng asin. Haluin lang natin siya guys. Bango niya, nawala na yung malansang amoy, so takpan ulit natin. So ito guys yung thickening agent natin o pampalapot, slurry kung tawagin. Tubig lang to tsaka cornstarch. So ilalagay natin siya rito para lumapot yung sarsa. Pag lumapot na guys, luto na to. Takpan muna natin.
Ito na po guys, luto na po ang ating bopis. Ipaplato na natin siya ngayon. Ito na guys ang ating bopis. Titikman naman natin siya ngayon. Sakto lang sa luto. Maraming salamat po sa panonood.